Gikitan sa si depensa at pisikalan ang nangyari sa game 2 ng laban ng Yokohama kontra sa Alvark, Tokyo. Wal sa unang laban ay maganda ang ipinakitang performance ni Kai Soto na kung saan ay nakapagtala ito ng kanyang career high 28 points. Pero sa second game ng kanilang laban ay nakapagtala lamang si Kai ng 11 points. Sa first quarter pa lang ng laban ay mukhang nabigyan si Kai Soto sa bodega. Talagang nahihirapan si Kai na makahinga at namimilipit sa sakit. Alam naman natin na sunod-sunod na ang pisika lang nakaharap ni Kai Soto. Lalo na ang kanyang nakalaban sa ilalim na import ng Alvar Tokyo ay hindi basta-bastang kalaban na nagmula pa sa Europa. Well, malalakas naman talaga ang import ng Tokyo. Expected na sila ang magkampiyon ngayong taon. Nagmula pa nga ito sa iba't ibang bansa. Ganun pa man, ay pasalamat pa rin tayo ay hindi masyadong napuruhan si Kai sa laban na yon. Mahirap kasi kung magbabalik pa ang kanyang dating injury. Mapapansin natin sa si Yokohama, butas talaga ang depensa ng team pag wala si Kai sa ilalim. Sa first quarter ay bahagyang nakapalag pa ang Yokohama. Pero sa pagpasok ng second quarter, under 7 minutes na nang ipinasok si Kai sa laban. Yun nga lang ay kumapal na ng gusto ang lamang ng kalaban. Samantala inihayag nga mismo ng Wasserman na after ng stint ni Kai Soto sa Japan B-League ay tutungo agad dito sa Amerika upang subukan muling makakuha ng spot sa NBA Ayon kay Tony Ronzoni na plano nilang dagdagan si Kai Soto ng 15 pounds bago ang NBA Summer League Kailangan umano yon ni Kai upang hindi agad dito matulak pagdating sa ilalim